Good evening, everyone. Welcome to WePoetry, and it is our first episode, our pilot, and we would love to welcome you here. And it's been so crazy, and I know that there is the COVID-19 crisis that's been happening, but this will not stop us from expressing our art, our poetry. That's why we made WePoetry, which is an online poetry open mic. And tonight, we're so surprised because we just planned this a few days ago, and then we just received a lot of, of questions on how they can join and how they can take part in this event. And we have poets from all around the region, and we're so excited to have them for tonight. And we're going to be here for roughly around 3 hours of poetry and art, music, and a lot of conversations as well. So stay tuned. And this is Re Poetry, and our first poet for tonight is not actually from the Philippines because we're live here in the Philippines. She is from Singapore, but she was born in Zambales, and it's quite interesting how her journey is because she is an author, and she works in Singapore as a domestic helper, and she's an author of 4 books, and she is a great observer of how the migrant workers are living their lives in Singapore and how they are still expressing who they are, um, and the courage and the bravery that they show. So let's all welcome live from Singapore, Shailin Esposo. So, smile in every dream. Smile in every dreams was extracted from my book, Dreams Are My Reality. So here it goes. I saw you in my dreams. Surely I did. You were the sweetest smile. I was mesmerized. And before I took my eyes off, you, you did bewitched my heart. I was dismayed when I awakened because I couldn't find you anywhere. I was truly saddened. Why does a beautiful dream has to end? I have decided to find those sweet smiles, no matter where, no matter when, nor how. I promise to find you that what matters most, those sweet smiles, somewhere, somehow. I have traveled throughout a storm, swam the seas, and flown up to the moon, but it was in vain and wrote a poem. I couldn't find those sweet smiles of my own. And my heart's broken from hibernating. So I slowed down from searching. For I knew somehow I felt in my heart you were destined to cross my path. I sniffed the young ilang ilang, watched the sunset. I dug up words and connected phrases. I was giddy when I realized those miles turned me into something I was not. I walked some more. I walked farther, for I could feel the pleasant path. You were coming closer. One drizzle day, as I walk around, I sit back at a waiting shade. I look around and played the raindrops. I couldn't help my emotion, so I cried. You are coming back like a dream. Look, you were astonished when you caught my gaze. I was there and I was smiling. I held my breath as the birds stopped singing. The flowers stopped dancing. The wind stopped whispering as I stopped dreaming, and you didn't know where to begin. Our gaze looked up and couldn't comprehend. I was sure I had seen you somewhere. Beyond dreams, beyond this life, you are my immemorial love. And when we embraced, I heard you whispered, I am home at last.
I shook my head, and alas, you're back. You are back at last. And when I look into your eyes, you've caught my heart, and I realize I traveled through and marked my path. I was not so sure if I could find you there. And yes, I did. I found you near. So my second poem is Wearied Heart, which is from the Gate Book Lucky Anthology. While the hand is busy shuffling pencil and paper, the mind is a buzz. My soul awakens. I speak of dust on the mirror, glimpsed, ignored, buried in my memory. Where does it end? Am I too late? Questions rushed with no end. After you left without a word, I walked dashed on the street, pranced clumsily, while passers-by wondered at my sweat and tears. Wearied and pale, with no reason to persist, this humble heart hurts. My vision is blurred with regret, hopeless with complaint and an appeal, in tears for every promise you made, now blown away. So the last part is my Tagalog piece, which I called Paalam. Bawat hakbang ay may dahilan, baitang na walang kasiguraduhan. Ngunit ibig na maranasan ang buhay sa karatig bayan. Hindi alintana ang damdamin, panibugho ang nasasalamin. Sa bawat kalas, yakap na mahigpit, mga luhang pumapatak, hikbing, impit. Sa palaran ang paruroonan, hindi piho ang kalagayan, kabang hindi maintindihan sa pag-angat ng gulong ng sasakyan. Tanging tuldok na lang matatanaw, sa himpapawid bumagtas ang salipapaw, upang iba yung dagat marating ng tanaw, ulap lang tanging kanlungat kaulayaw. Ang buhay ay sadyang mahiwaga, kalahati nito'y sa hukay itinaya, sakripisyo, tapang at tiyaga, tulad kong sa ibayong dagat manggagawa. Anumang hirap ay kayang tiisin, lungkot, pananabik, kinigimkim. Kahirapan sa bansay, pilit sugpuin, pagdarahop sa bayay, ayaw danasin. Sa kabutihang palad, nakatagpo ng pugad. Pugad na nananahay, may pusong busilak. Itunuring na parang isang kamag-anak. Diway nagbunyi, agam-agam lumipad. Nagdaan ang maraming taon, pangarap ay unti-unting bumangon. Pag-asang umangat sa puso'y tinuon. Kagalakay na dama, muling aahon. Sa isipan ay sadyang nagtagumpay, pag-aalala na wala pati na ang lumbay. Lahat ng pagod, walang pagsidlan, umasang sa pagbabalik, may madatnan. Sa paglapag ng salipapaw sa lupa, samot-saring, damdamin kabatluha, kabang di maipaliwanag sa tuwa, sa muling pagbukas ng pintong dambuhala. Umusal nga ng isang pasasalamat, nakabalik ng bayan, maayos ang lahat. Hangos na hinagilap, lagusan ng paliparan. Ibig nang mayakap ang mahal na iniwan. Tumambad sa iyong harapan ang sundo, mga luhay di maampat sa pagtulo. Ibig mo magtanong, bakit ito'y nanlulumo? Ngunit yakap lamang ang sayo'y ibinato.
Habang daay binasag ang katahimikan upang mahanap ang sagot sa katanungan. Asaan ang lakas at pag-ibig kong tangan? Isang sulyap lamang ang siyang kasagutan. Bawat isa'y nangagsipag-bati at yumukod. Ngiting pananabik ang sagot at manikluhod. Mga paay tila ayaw nang humakbang pa, pagkat kirot sa punit na puso ay nadama. Mahal na iniwang puno ng pag-asa, mahal na iniwang puno ng tagumpay, mahal na iniwang puno ng inspirasyon, mahal na iniwang puno ng buhay noon. Bakit ang katanungan? Ano ang iyong naging karamdaman at sa akin ay naging naglihim? Bakit ang lahat ay iyong inilihim? Ano pa ang saysay ng lahat ng ito kung ikaw na buhay ko ay naglaho? Antas nga kabuhayan ay nagbago, kapalit naman ay pagkabigo. At sa Diyos ako ay nagtanong, ako ba ay pinanganak upang magdusa? Kaakibat ay lungkot at purong dusa. Bakit ako'y iyong binubuhay pa? Sana bukas hindi na magising upang sakit maibsat di na daraing. Sa sakit ng sinapit ng aking damdamin, ako'y patulugin at di nagisingin. Patawad Ama, sa mundo'y paalam na, puso at isip ko'y lubhang pagod na. Patawad aking mahal, ako sa'yo'y susunod na. At sa kabilang buhay, tayo'y magsasama. Maraming salamat po. Anyway, my book, Dreams Are My Reality, and Shy, I Love You Today and Tomorrow. You can find it and grab the copy of it through Amazon. Thank you, and God bless. Thank you so much, Shai. And Shai, of course, is from Singapore, and she's working there as domestic helper, as we call it in the Philippines. She's part of this new breed of heroes that have left the comforts of our home country to provide for better lives for their families. And such great pieces and heartfelt, sincere words coming from Shai over there. And it never really grows old, the emotion of being in love and loving life, loving even when it hurts. And we are so grateful to have Shai for tonight. And moving on from Singapore, we're gonna go back here in the Philippines, and our next performer, our next poet for tonight is 17 years old, and he is from Bulacan, and he is a young poet, and he is very, very excited to share his pieces with us, and he is just beginning. He is an open mic um, artist for tonight. And of course, we would always pave ways for them, like always. And here at We Poetry, we always look forward to see new sunrises. Let's all welcome from Bulacan, the Philippines, Raymond Escutin. Okay, hello. Again, I am Raymond Escutin from Malolos, Bulacan, isang makata manunulanan na iibig sa bayan. Ang una kong tula ay tungkol sa mga kabataan. Ang tulang ito ay mag-iiwan ng mga katanungan. Kabataan ba talaga ang may kasalanan? Kung bakit hindi na tayo karapat-dapat pang tawaging pag-asa nitong bayan? Pamagat ng tulang ito ay kabataan ang daan. Noong ako ay nasa elementarya pa lamang, nabanggit ng aking guro na sinabi daw ng ating pambansang bayaning Jose Rizal, ang kabataan, ang pag-asa nitong bayan. Ngunit sa pag-igkas ng madaming panahon, aking napagtanto na ang kabataan pala ay kinakain na ng depresyon, na ang kabataan pala natin ngayon ay labis na uhaw sa atensyon, ng kanilang mga magulang ay kapos sa koneksyon. Ang paggabay sa kanila ay kulang sa aksyon, kulang sa pakiwari,
kulang sa direksyon? Paano magiging pag-asa ng ating mahal na bayan ang naliligaw na kabataan? Paano namin iligtas ang parating na henerasyon kung kinakain kami ng depresyon? Paano namin iaahon ang lumulobong populasyon kung di namin alam ang solusyon? Ang kabataan ay naliligaw dahil kulang sa gabay. Marahil mali ang paggabay. Ang kabataan ay naliligaw dahil sa maling impormasyon. Ang kabataan ay naliligaw dahil sa araw at gabi na puro sermon. Ng kabataan ay naliligaw dahil sa laman na hatid ng telebisyon. Ng kabataan ay naliligaw dahil kulang sa gabay. Marahil mali ang paggabay kaya kami di makasabay sa dapat tinatakbo ng aming buhay. Masyado na ata kaming napabayaan. Tila meron kayong nakalilimutan. Nakalimutan yung turo sa amin ng daan. Paano kami maglalakbay sa karagatan kung di nyo na ituro sa amin kung paano gamitin ng sagwan? Paano kami magiging pag-asa ng bayan kung hindi nyo kami nagabayan? Paano pa ako magiging daan kung kinakain na ako ng kalungkutan? Hindi sana ako naligaw ng landas kung niyakap mo ako ng madalas. Madaming kabataan ang nawawala sa katinuan dahil isinisi na sa amin ng lahat. Maghapong sinermonan, imbis na payuhan, mas piniling murahin kesa mahalin, mas piniling sigawan. Na sana'y niyapos at hinagkan. Ang takot na dati panandalian, ngayon ay puot. Nadala kahit saan, oo kami, ang pag-asa ng bayan. Ng ating lipunan, maging ng buong sanlibutan, pero kailangan namin ng magulang sa likuran na magpapaliwanag ng di namin nalalaman, magulang na magsasabi kung paano, kailan at saan kailangan ng kabataan ng gabay tungo sa tagumpay. Kailangan nating magising sa katotohanan. Matagal na nating hawak ang kalayaan. Hindi na natin kailangan pang makipaghimagsikan o makipagbarilan sa mga dayuhan. Ang tangi lang natin kailangan gawin ay magkaisa at magtulungan. Ang kabataan ng pag-asa ng bayan. Ngunit kung di kami magagabayan ng simbahan, ng paaralan, o ng aming mismong tahanan, sino pa ang magmamahal sa bayan? Sino pa ang susunod na tatayo para lumaban? Sino pa ang magiging pag-asa nitong bayan? Para sa aking pyesa, Kabataan ng Daan, at sa pangalawang pyesa ko naman ay tungkol naman ito sa kalayaan ng Pilipinas. Naisulat ko to nung napanood ko ang General Luna. Na parang nakita ko dito kung paano natin nakamit ang kalayaan. At ang tulang ito o ang piyesang ito ay mag-iiwan ng mga katanungang malaya na nga ba talaga ang Pilipinas? O patuloy tayong nakikipaglaban para sa ating kalayaan? Ang pamagat ng tulang ito ay Pilipinas. Pilipinas, malaya ka na ba talaga? Kasulukuyan akong namamangka sa isla ng mga salita. Hinahanap ang bawat piyesa tugma para sa binubuo kong tula ng dalhin ng mga alon ang aking balsa sa kalupaan ng Pilipinas. Daang taon na ang nakalilipas nang ito'y makalaya sa kamay ng mga banyagang nagnakaw ng kalayaan ng bansa. Daang taon na ang nagdaan nang umiral ang kabayanihan, nang tanggapin ng kamatayan alang-alang sa kalayaan. Isang samahan ang matapang na lumaban, tinawag itong katipunan, nang humugot ng itak at lumaban. Isang edukado ang gumamit ng katalinuhan upang buksan ang isipan ng bayan. Isang general ang namuno sa digmaan laban sa mga dayo. Isang lumpo ang naupo sa kanan ng Pangulo. Isang general ang namuno sa digmaan laban sa mga dayo. Piling pulutong ng mga sundalong Pilipino ang iniwan ng kanilang mga pamilya, lumakad ng ilang milya, lumaban sa ilalim ng Republika. Baril laban sa taga, leon laban sa daga, sinasalubong ang kanyo ng kaaway ng walang pag-aalinlangang mamatay, baka ilang ulit tayong natalo. Bagamat di tayo sumuko, ginawang alipin ang ating mga ninuno, nilapastangan ang ating pagka-Pilipino, tinawag tayong tanga, itinuring tayong aso, itinuring tayong banyaga sa sarili nating isla, itinuring tayong dayuhan sa sarili nating bayan. Tayo'y nagmistulang mga batang inagawan ng laruan na walang kakayahang protektahan
Ang alam nating atin, matagal na panahon tayong naging mahina. Ngunit merong mga dakila na sa atin ay nagpalaya o wag naman sana tayo magpabaya. Hindi na tayo mga bata, alam na natin ang mali sa tama. Hindi namatay ang ating mga dakila para lamang sa wala. Hindi namatay ang ating mga dakila para lamang sa wala. Ngunit bakit ang bayang pinagtrabahuhang maging malaya, tayo mismong mga Pilipinong sumisira? Bakit halos kainin ka ng lupa sa iya kapag tinawag kang pango? Naalala mo man lamang bang mangupo o magmanot? Bakit ang iba sa atin ay halos mabalisa para lamang sa wika nila ay magpakadalubhasa? Kung nagagamit lang sana ng maayos ang ating kalayaan, kundi lamang sana tayo ninanakawan ng kaban, hindi na sana kinakailangan pang mangibang bayan para lamang may mapagkunan, nagagabayan sana ng maayos ang mga pag-asa ng bayan. At ang masakit pa dito, kapwa Pilipino, kaaway ang kapwa Pilipino, mga kasinungalingan dito, mga katotohanan ay nagtatago, bulag ang iilan na malaya lamang tayo sa kasulatan, hindi tayo malaya sapagkat alipin tayo ng kalayaan. Kalayaan ng sumisira sa bayan. Ang kalayaan ay nasa ilalim ng bulok na sistema. Inakain ng makabagong teknolohiya ang ating kultura. Sinasakop ng modernisasyon ang parating na henerasyon. Lumulobo ang populasyon. Lumalawig ang abortion. Dumarami ang tinatamaan ng depresyon. Papangit ng papangit ang mga balitang lumalabas sa telebisyon. Kanya-kanyang paraan ng pandaraya. Pagdating ng eleksyon, ngunit wala tayong ginagawang aksyon. Lumulubog ang ekonomiya. Maraming nagugutom na pamilya. Lumalaganap ang droga. Ang paligid ay nilalamon na ng basura. Unti-unti itong nasisira. Kapatid, alam mong hindi ito ang bayang pinangarap ng mga bayani. Ngunit bakit ito? Ang sistemang pilit nating pinipili. Patuloy tayong nagbubulag-bulagan sa katotohanan na hindi lamang gobyerno ang dahilan ng lahat nating kasiraan. Tapusin na ang sisihan. Lahat tayo ay mahihirapan kung di natin susolusyonan ang suliranin sa ating harapan. Ang kalayaang ating dinadalay utang natin sa kanila. Kailangan natin itong gamitin ng tama. Nang sa gayon, hindi masayang ang mga buhay na inalay para sa bansa. Pilitin natin na sa atin magsimula ang bagong kabanata, ang bagong Pilipinas. Isang Pilipinas na malaya. Pilipinong guguhit ng pagbabago gamit ang kalayaan sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng mamatay ng dahil sa iyo. Maraming salamat po. Thank you so much, Raymond. Raymond? Maraming salamat po, Tay. Ayan. Okay, Raymond, question lang before I let you go dito. Ano yung mga inspirasyon mo sa paggawa mo ng tula? Po? So what are your how do you make your poems? What's your inspiration when you make your poems? Since LM pa lang po kasi sobrang mahal ko po kasi talaga yung Pilipinas. Kumbaga parang kapag ka po nakarinig ako ng mga kwento ni Rizal, ni Francisco Balagtas, parang dun po ako parang gusto ko silang gayahin ako. Kapag namatay din ako, gusto ko maalala din ako sa pamamagitan ng panitikang Pilipino. Fantastic. Ayan, mahusay. Maraming salamat. Raymond Escotin mula sa Bulacan, the Philippines. Thank you. Yep po. Yeah. So it's amazing to see really, really young poets getting into the stage and taking that brave step, because it's never easy to have that fear with you. And when you take the stage, or when you take that opportunity, that moment where you can share your poems, it's scary. It is. And people don't realize how scary it is until you get there. But the moment that you open your mouth and you share your piece, it's just bliss. And talking about bliss, our next performer, this poet slash songwriter slash musician, I've known him for a few, like 2 years now, and I got a chance to
to perform with him a couple of times in events, and especially the one with Phyllis Cap Select Songwriters Night at the Music Museum in Manila, the Philippines. And he has a gift on how he shares so much hope and love with his songs and his poetry. And he is also a talent of Poly East Records and a member of Alabatinag Pilipinas, Tula, and Himig. And also, he is part of the poetry collective Laya Manila. Let's all welcome from Manila, from Quezon City, the Philippines, Vans Bona Obra. Hello. Hi, my name is Vance Panaobra. Isang, yun nga, mananula, pero mas mananula. Naririnig ba ako dyan? Check mic. Oh, is the mic on? My first song is called Sundan. Isang kwento ng pag-ibig. Sundan mo kung saan ka dinadala, mga paa, saan pa ba papupunta? Sundan mo kung saan ka dinadala, mga paa, saan pa ba papupunta? Nakatadhana ka, nakatadhana ka. Tibok ng puso'y labis ang kabog, damdamin ay siguradong nahulog. Pintig nito'y di mo kayang pigilan. Sundan, sundan, wag mo lang titigan. Wow, sundan mo kung saan ka dinadala, mga paa, saan pa ba papupunta? O sundan mo
kung saan ka dinadala. Mga paa, saan pa ba papupunta? Nakatadhana ka, nakatadhana ka. Tibok ng puso'y labis ang kabog, damdamin ay siguradong nahulog. Pintig nito'y di mo kayang pigilan. Sundan, huwag na huwag lang tigan. Di makapikit sa buong magdamag, hindayog ang isip at hindi mapigilan. Di makapikit sa buong magdamag, hindayog ang isip at hindi mapigilan. Di makapikit sa buong magdamag, hindayog ang isip at hindi mapigilan. Hindi makapikit sa buong magdamag, hindayog ang isip. Di makapikit, hindayog ang isip. Hindi makapikit, hindayog ang isip. Oh, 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 oh. Tibok ng puso'y labis ang kabog, damdamin ay siguradong nahulog. Pintig nito'y di mo kayang pigilan. Sundan, huwag na huwag mo lang titigan. Tibok ng puso'y labis ang kabog, damdamin ay siguradong nahulog. Pintig nito'y di mo kayang pigilan. Sundan, whoa. Sundan. That's Sundan. Isang kwento ng pag-ibig. Ayun, social media. Napanood ko siya sa isang app. Ayun, so ginawan ko siya ng kwento. Ng song, yung isang tunay na kwento. Hango sa isang tunay na kwento yung song na yun. Isang Asyano at isang taga-Europe na sinabi niya sa sarili niya na para siya doon sa babae. So my next song will be a narrative song. This will be my last song. May isang pagkakataon na napunta ako sa Makati. Dito yan sa Manila. Tapos, ayun. Dahil na rin sa isang gig, nakasulat ako ng isang song. Ito ay kwento ng isang babaeng nakita ko gabi. Ang pamagat na ito ay Lango. May anghel akong nakita kagabi at siya ay lahat ng alak. Pula, isngi, bungay ang mata. Siya'y anghel
May anghel akong nakita kagabi at siya ay lango ng alak. Sumusuray ang balikat at ulo niya sa ugong ng puno. Pero siya'y anghel. Oo, siya'y anghel. Ola, o, lango, lango siya, oha. Anghel, anghel. Ola, o, lango, lango siya, oha, o. Anghel, anghel. May anghel akong nakita kagabi at siya ay lango ng alak. Lumapit, inabot kamay ko at nagsambi. Ako nga bala'y anghel. Oo, siya'y anghel. Ola, o, lango, lango siya, oha, o, anghel, anghel. Ola, o, lango, lango siya, oha, o, anghel, anghel. Ola, o, lango, lango siya, oha, o, anghel, anghel. Ola, o, lango, lango siya, oha, o, anghel, anghel. Dahan-dahang lumalalim ang gabi, alak pusok na magitan ng sandali. Taranta, tahimik kong dinadama habang kausap ang anghel ng mag-isa. Dahan-dahang lumalalim ang gabi, alang pusok na magitan ng sandali ko. Taranta, tahimik kong tinadama habang kausap ang anghel ng mag-isa. Lango, lango siya, oha, o, anghel, anghel. Ola, o, lango, lango siya, oha, o, anghel, anghel. Ola, o, lango, lango siya, oha, o, anghel, anghel. Ola, o, lango, lango siya, oha, o, anghel, anghel. May anghel akong nakita kagabi, kaso siya'y biglang nawala. Ayun. Salamat, salamat. Vance? Yes. Hi. Maybe you can share some poetry with us. Of course, with your songs, and I know that we both know that you do poetry every now and then in our events, and would love to hear some part of that art form that people don't usually know about you. Ayun, sige, sige, sige. Wala akong ano yung, actually meron akong ilang piyesang nakatabi, pero hindi ko sila kabisado. At meron, tawag ito. Siguro ano na lang, ating impromptu na lang. Yes. Sige, Okay. Ayun, pengi na lang ako ng ano, topic mo. Topic. Lang, Yeah, that's what we do a lot of times. Actually, all the time, we would just like ask the crowd, "Oh, what do you give me something?" Then someone would just like say it. Okay, so it just feels like a parang siyang ano, like it really feels like an actual gig. Like we do this all the time, but now we're online.
How about, now I'm thinking. How about, um, cough or ubo? Ubo. Sige, sige, Uh, sige. emotion, Ubo. emotion. Sige, emotion, emotion. Emotion, happy. Happy. Okay, okay, okay. Alright. Let's do, poetry talaga. Pero, ito yung isa sa mga practices ko kapag wala akong hawak na gitara. Alright. Okay. Paano kung pag-usapan natin ang ubo? Ngunit kailangan nating maging masaya. Pipilitin mong kalabitin yung katabi mong hindi pwedeng hawakan kasi may bakterya nga. Kaya naman, ginawa mo na lang na umubo ng kaunti para lang makita niya o maramdaman at dahan-dahang nakikita mo siya'y lumalayo. Kasi ang sabi ng barangay captain mo, dapat siguro kayong maglayo-layo at doon na nga nagtagpo ang inyong mga mata na para bang kinikiliti kayong dalawa pero naalala mo na hindi kayo pwedeng magdikit kasi may COVID nga pala. At bigla ka na lang pumaling ng pakaliwa kasi nasa kanan siya. Pero inisip mong baka pwedeng pabalikin natin ang mga salita na uubo na lang kaya ako para mas lalo siyang dumistansya at makita niya yung halaga ko. Yung halaga na para bang na-quarantine tayong lahat at sa tuwing magtatagpo ang ating mga tingin ay para bang kinikilig at kailangan kitang balikan, yakapin at hindi ko pwedeng gawin. Kaya pasensya na tatapusin ko na itong aking maikling tula kasi baka ako'y maputol pa. Salamat sa mahiwaga na isip at damdamin na ibinigay mo sa akin at itong ubong salita ay nabigyan ko ng kulay kahit na malalim kung paghuhugutan, magkasalungat ang ubo at ang saya pero hindi ako nagdalawang isip kasi masaya akong nakikita nyo na ginagawa ko rin ito ng masaya. Excuse me po. That's it. Grabe. Ang hirap nun, ang hirap na, You know, hirap. pero iba, I mean, of course, I mean, Vance, I mean, is one of the artists that I really love and comfortable collabing with. I mean, we're crazy that way, you know? So, minsan nga, di ba, parang tuwing i-impromptu tayo ang dalawa, parang kung ano na lang yung lumalabas, you know? Mismo, May mismo. electric fan. and I think what's very interesting, hindi kasi alam ng tao kung ano yung paraan o proseso mo ng pagsusulat. Usually, ikaw, paano ka magsulat ng tula na minsan nagiging kanta o talagang tula na lang siya? Maging klaman o hindi, meron lang akong pinanghahawang salita na iikutan ko at doon ko kasi nakikita kung anong mga connected pa ng mga salita na kailangan para maging tula siya or kanta. Yung lalim at babaw ng emosyon. Yun, parang yung ginawa natin kanina, ubo at saka yung emosyon. So, doon lang ako iikot. Tapos hindi ko napakakawalan yun. So, at that very moment, kapag nag-pop sa akin yung idea or yung feelings, it's either kukuha ko ng gitara or magre-record ako. Freestyle lang muna. Tapos, ayun. And then, pwede ko siyang balikan or balikan ko siya pagkatapos mismo. Tapos lilinisin ko na siya. Ganun. Kaya, mas malaya. Speaking of malaya, maybe last question ka na to bago kita, bitawan, quote and quote. May ganun. Wag tayong humugot dito. Pero, so, of all the songs that you have written, because I know that you have a lot, what was the most difficult to write? What song? The most difficult. Like, you really took a longer time or you really took a hit on that song that it was so tough for you to complete the song, to really arrange the song that made you this is my song. Siguro recently, yung last year lang na nasulat ko, yung nilabas kong song, yung Walang Mawawala. Kasi nabuo yung demo, tapos pinasa ko siya agad, tapos hindi pa siya buo sa akin. Parang hindi pa siya buo bilang siya mismo na kantang makakatayo.
So parang ang tagal ng proseso sa akin. Siguro nahirapan ako sa parte na medyo buo na yung song or buo na yung song pero hindi mo pa siya na-enkwentro ng 100%. Yun yung naging problema nung time na yun. Until na ayun, magtagpo na kami, maging isa na kami nung song at ayun, mas na-gets ko siya, mas nakuha ko siya, mas naintindihan ko siya. Mas mas naging malinis na siya para sa akin. I mean, yung detalye, yung idea, yung kung paano binuo, nung nakuha ko na lahat ng, doon ko pa lang siya na-consider na, ay, buo na tong song. So, yun, yung walang mawawala. And pakinggan nyo siguro yung song sa YouTube, meron yan. Ox yan, Ox. Ox, so saan kanila pwedeng yung music mo? Where can they listen to your music? Because obviously there's a COVID quarantine. So of course people would love to hear more of your songs. Where can they catch that? Pwede nilang check sa YouTube. Meron tayo sa YouTube. Hanapin nyo lang Vans, V-A-N-Z, tapos Bonaobra, B-O-N-A-O-P-R-A. At lalabas naman yung mga songs doon. Meron din ako mga cover songs doon. And then also sa Spotify, sa Deezer. Ayan, lumalabas din yung mga songs ko doon. Pwede lang i-check. All right. Thank you so much, Rans, for sharing your music and also your poetry tonight. Thank you so much. Vance Obra from Manila, Quezon City, the Philippines. Oh, Quezon City ka nga pala. Quezon City, the Philippines. And for everyone who is tuned in, we will be taking a 5-minute break and we'll be right back here at We Poetry, an online poetry open mic.